Pawisan ako sa sarap. Totoo, ako din. Wow. Hi guys! Welcome to my channel. So for today, gagawa tayo ng sardinas at dynamite. Yung lutong gagawin ko sa sardinas, lumpiang sardinas. Marami kang pwedeng gawin sa sardinas. Pwede ka gumawa ng meatballs, sardines, sardines patty, sardinas sa miswa, haluan mo ng mga repolyo, ganyan, at marami pang iba. Pero for today, ang gagawin natin, yung lumpiang sardinas, tsaka lumpiang dynamite. So, pagagawa tayo ng ingredients natin, syempre unang-una sa lahat, kailangan mo ng lumpia wrapper. Hindi ka makakagawa ng kahit anong lumpia nang wala to. Tandaan niya. Ang init. OMG. Cut mo na lang. So, eto. After ng lumpiang wrapper, syempre, kailangan natin unang-una sibuyas, bawang, tapos, kung may bell pepper kayo, medyo mahal kasi yung bell pepper, pero masarap din to ihalo sa kahit anong klase ng lumpia. Pampadagdag flavor. Tapos, etong kalamansi. Kalamansi, ginagamit ko to kasi nakakapagpadagdag din siya ng lasa. Tapos, nakakapagpatanggal siya ng lasa. Kasi alam natin lahat, malangsa din ang sardinas. Tapos kung may time ka pa, bili ka rin ng carrots kasi nagdadagdag din to ng flavor. Masarap din siya. So, sa dynamite naman, syempre, kailangan din natin, unang-una, siling green. Huwag yung siling pula kasi wala kang ilalagay doon. Sobrang liit. So, eto. Ganito yung sa dynamite. Tapos, syempre, kailangan din natin ng itlog. Yung itlog, pampalapot siya para mag-intact lahat ng mga ingredients natin mamaya. So, at saka nga pala, pag dynamite, syempre, importante ang cheese. Kahit anong klase ng cheese, pwedeng quick melt, pwedeng cheddar, kung ano lang yung available na nasa bahay nyo. So, dito sa bahay, ganito lang yung meron. Tapos, syempre, salt and pepper to taste. Yung iba naglalagay pa sila ng oyster sauce kasi pampadagdag lasa din yun. Pero, depende na yun sa inyo. So, yun. Tara na! Samahan nyo ko na mag-prepare ng ingredients. Maghiwa na tayo ngayon. So, maghiwa na tayo ng sibuyas. Yung paghiwa natin ng sibuyas, dapat as much as possible, maliliit lang siya, maninipis. Kasi, para magkasya siya sa lumpia. Charot. Tapos, para hindi kayo nagluluha habang naghihiwa ng sibuyas, make sure na basa yung knife nyo. Or yung iba, napapanood ko sa TV, yung may bread daw. Sa akin, hindi siya effective kasi kahit may bread sa dulo nitong knife, naluha pa din ako. So, yun. Chop lang tayo ng chop. Tapos, kapag gumagawa ko ng something na lumpia, kahit anong klase ng lumpia, hiniling na baka, na baboy, gusto ko maraming sibuyas tsaka bawang. Kasi, mas malasa siya kapag maraming ganun. Siyempre, mas healthy. So, yun. Prep lang natin. Diba? Di ako naiiyak. Chop lang tayo ng chop. Tapos, after nitong sibuyas, bawang naman. Yung iba ang ginagawa, ganito. Pero masyadong makalat kasi yun, okay na to. So, eto. Ang ginawa ko dito, pinagpupuk-puk ko muna siya para matanggal ko agad yung mga balat-balat niya. Tapos, saka natin siya i-chop. Tanggalin muna natin. Tapos marami din ako bawang kasi sarap din siya. Balat-balat lang muna. Mas maraming bawang, mas maganda. Alam nyo ba na ang bawang ay natural na antibiotic. Health tips. Health tips, feeling nutrition. So, gusto ko rin kasi mga healthy living as much as possible. So, I try to incorporate this in my everyday life. Charot.
Balat-balat lang tayo. Guys, ayan, anong petsa na? Kanina pa ako nagbabalat dito ng bawang. Okay. So, ayan, hiwa na tayo after 48 years. Na-ready ko na din itong mga bawang natin. So, chop lang natin sila ng chop. Hiwa lang ng hiwa. Gandahan mo yung hiwa. Super tad-tad tayo mga besh. Ano bang maganda sabihin? Tulungan mo naman ako, brother. Ikaw, maganda ka kasi. I know. Hello. Meron naman kaming malaking chopping board dyan. Pero, ito yung favorite. Kahoy kasi siya, yung isang chopping board namin plastic. Parang siya. Charot! Wala akong kaaway ah. Charot-charot lang. Nga pala, kung may gusto kayong ipabate, comment naman kayo dyan. Para makapag-shoutout naman ako. Pero i-chop ko na lahat ha. Kasi, para wala na akong babalikan. Mahirap kasi may binabalikan. Baka hindi ka na niya mahalin. Charot! Gusto ko talagang nagluluto. Gusto ko nga, ang pangarap ko nga sa buhay, magkaroon ng malaking kusina. Kahit maliit lang na bahay. Basta malaki yung kusina, tapos ang dami kong mga ilalagay ng mga kung ano-ano. Kasi gusto ko nagluluto ng mga kung ano-ano. After nito, next naman tayo sa... Ang kalat, diba? Nakakahiya for a show. Ang arte. GG ka, girl. Alam mo, may pamangkin ako, kinakain niya to ng hilaw. Actually, healthy yun. Yung meron na tayong sibuyas, bawang, naman tayo sa bell pepper. Tapos isa pa palang matrabaho yung carrots, pero mamaya. Wait, gasong ko lang. Sa paghiwa ng bell pepper, yan. Yung una ko yung dulo. Wait lang. Chop lang tayo ng chop. Kaiba pa yung feeling, yung makatapat sa yung camera. Niya ako. Ang ganda ko dun. Perfect ka dun, girl. Yung chop lang tayo. Tayong carrots. So guys, tapos na tayo mag-prepare ng ingredients. Tapos na ako maghiwa-hiwa ng mga recados natin. Ang next natin gagawin, mag-mix-mix na tayo ng mga ingredients natin para sa lumpiang sardinas. So, ito yon. Ito yung sardinas. Gumamit ako ng 4 na delata ng sardinas. Tapos, paano ko ginawa to? Tawag dito, nag-strain ako ng sardinas. Yung mismong mga isda lang yung kinuha ko. Yung sauce, tinabi ko siya. Magagamit natin yun mamaya. Tapos, inano ko siya. Hindi ko alam yung term. Basta ginanon ganon hanggang sa parang madurog siya. Ayan. So, ito na yung sardinas natin. Ang next nating ilalagay, sibuyas. Bawang. Dami, diba? Tapos ito na yung carrots natin. Itong carrots na to, yan. Finely chopped din siya dapat. Bell pepper natin. Nga pala, nagdagdag ako ng sili. Optional lang naman to. Tapos, ito yung calamansi juice. So, ipag-mix na natin siya. Tapos, after nito, huwag natin kalilimutan ang itlog, egg. Tapos, syempre, maglalagay din tayo ng asin. Kahit anong klase ng asin. Pero gusto ko yung pink salt kasi color pink. Ang arte. So, pagka naisalpak na natin lahat ng ingredients dito sa bowl na to, ipagahalo-halo natin siya. Actually, kinakamay ko talaga to. Pero kung medyo maarte ka, magtinidor ka. Pero ako, kakamayin ko talaga siya. Wait lang. Magugas lang ako ng kamay. Tapos, pag feeling mo na hindi pa siya kumakapit, pwede ka naman magdagdag pa ng islog ulit. Maganda talaga kapag kinakamay, kasi special flavor din kapag kasama yung pawis ng kamay. Kadiri! Ang hihiwain naman natin, itong sili. Yung size, yung amount nito, depende na yung sa trip nyo.
holder na ako guys kasi natatestigan ako ng mga mantika. Okay lang yan. Sarap! Walang magawa. Init eh. Nung nasunog siya. Tapos siya. Nakakahiya! Yes. Dapat lahat ng meron tayo dito, sinisinup natin. Wow! Wow! Sinup ha? Pero, ayun nga, tinatry ko as much as possible makapagtipid. Kasi syempre, di naman tayo mayaman. What? So, guys, mukha talaga siyang sunog palagi. Feeling ko epekto talaga to ng kawali. Kasalanan to ng kawali. Gigil din ako sa kawaling yan. Hindi kasi siya ganun kaganda. Tapos siguro dahil nga, ano ba ito, electrical siya. Ayun guys, finally, luto na siya. Kasi gutom na talaga ako. So, ito na yung finished product ko. Ito yung lumpiang dynamite. Tapos, syempre, ito yung pinaka-feature natin, yung lumpiang sardinas. Pagpasensyahan nyo na yung prito ko. Medyo sunog. Parang ako. Ano daw? Kain na tayo. Let's go! Yan! Finally, kakain na kami. After an eternity. Wow, daming food. Baka mamaya hindi ko kayanin yung anghang eh. Oo nga. Mainit pa siya. Yes. Sarap! Maanghang. Maanghang. Bang ito. Sarap. Masarap. Hi guys. Maanghang nga. Pero masarap. Ano siya, parang cheesy. Cheesy na. Kasi may cheese. Buka ako ng sauce. May carrot. So, yun guys, dito nagtatapos ang pagpe-prepare ko ng lumpiang sardinas at dynamite. Sana nag-enjoy kayo. Pawisan ako sa sarap. Totoo, ako din. Wow. Bye guys. Thank you so much. Bye-bye.